kabisyo, gaano nga ba kahirap ang maging isang magulang? Yung tipong kasama na yata sa obligasyon mo sa araw-araw na maging sandalan ng lahat. Yung para bang wala kang choice kundi dapat maging matibay sa kabila ng lahat ng nakakapanghinang pagsubok na pinagdadaanan ninyo sa buhay. Pero kabisyo, paano kung isang araw kunin rin sa'yo ng Diyos ang isa sa mga dahilan kung bakit kayo nananatiling matibay? May puwang nga ba ang pagsuko kapag ikaw ay isang magulang? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Pamilya. Metro's #1 Love Radio. Basic!